fun under the sun summer station. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Rantay 1 minutos kasumpalan alas 8 at kabuasan. Good morning ni Balang Sinansakay. Wala so programa ning gagana para da sa tagad balay na Binmalay. Maninilbiyang agresibo tamat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Siyempre dyan aspeto technical. Palop kantabay tini si Engineer Nexon Daral. Yada ngaran na partner ko ya biri bisi tamang pre-preparada sa taya may payout para senior citizens. Ito o sige. Sa senior citizen di Tanad Balay na Binmalay. Talaranan tayo. So ay tawag na partner ko sa balot sumaktor yun amigo RJ Vera Jimenez at your service always. Speaking of Binmalay o ni aramay mangalay para the scholarship program ano magmaliw kayo na scholar nasa balay na Binmalay hanggang 7 no agak nalilingo. So sa may panag-apply kita na dasay piso office dasay munisipyo dita na da second floor na munisipyo municipal building nasay balay na Binmalay Lakidtan. Di balit ano wala ra may question nyo at kapusmutan na dasay Facebook page nasay balay na Binmalay at ay municipality of Binmalay. At niray karuman niran na impormasyon. Kaya makapan bill kayo na satan ya marakep ya programa para da saramay less fortunate but deserving iran estudyante mang kolehiyo dita na dasay balay na Binmalay. Satan at talagang naruman ay dati San Lasos natan 200 marakaplan na pangkanaunawa para da saramay talagang nasuportaan ni Ray anak na pero matatalino ra ay sigurado makapasa kayo da sa tay entrance examination para da sa tanya programan para da si kayo tani dendon so ayay bili na saray sa saliwan pero mong natan Engineer Nixon ta wala ratan iran na programa saya nandurumara na LGU ay talagang naglalan po sila ng pondo para po sa programa na po na yan na makakatulong yan sa ating mga kababayan para makapagtapos sa kanilang pag-aaral. May isang leader nga na talagang tinutukan yung scholarship program
nung siya ay namumuno, talagang dinagdagan din. Dahil ang pananaw naman niya is kapag tapos lang ng pag-aaral ang isang estudyante, miyembro ng pamilya, siya yung mag-aangat sa buhay. Yan ang pamilya. Ito na. At nandito na ang aking partner. Umagang-umaga, very busy ka ata, partner. Good morning, mahilugay ka nit. Saray dumarangal ta. Good morning, partner. Sa programa tayo, PM Mabinmalay. May lulugay ako sa amin na listeners na. Amin subscriber na rin naluduman ang passenger na Binmalay. Naulan sa Bali na Binmalay. Masantos na mahabig, kamusan sa kanamin. Na medyo trasado tayo. Dala po na ipreparati naman. So para nabuwas at saray. Sirisen tayo, may nagaway paniter na cash gift at centenarian at Bali na Binmalay. And 150. Senior citizen naman edad na 80 hanggang 100, partner RJ. So uno na may manlapod national ballot partner. May 6 man. Ayaman so national na boss pare. Ay nabuwas. So yung may birthday gift ballot din sublay. May 11 next week ikapumina sa birthday gift dala po na diyan palangaro mo na saya tanggunan bayan tayo ipapangulo ng Vice Mayor Maminta na sa committee chairman ni Mito Season with the collaboration of the EBC President Sir Bus Herrera. Tinapruban na so saman so resolution tayo at pay tayo at sa may first quarter na Appropriation Act of 2026 is 7.7 million at si Paway Tilabat at first quarter at sa may birthday celebrant ng January, February, March, partner RJ. Tasay salitam kasi partner aringal ko at pre-preparam la may birthday gift na buwas. Ande aman may national kiyan anto Centenarian na buwas. Centenarian na buwas. So pigara laman sa expected nabunugan at Binmalay. 150 na buwas, partner RJ. Pigara? 150 at totoo. Yaman tindan na 80, 85, 90, 95, 100. Araya may na-apply yung centenarian na taon na 2024 hanggang 2025, partner RG. Wala nira so at ilang bilang araya so isublay na bayaran mo nung tumbok ilang bulan, partner RG. Okay. So malino baka mamaya may antamla kinsya kay ang gapok anto ta malinaw araya may ang applied sa may taon 2024 tan 2025. Inerso payout sa na boss partner. Inerso payout sa na boss. Partner RG, yan kasi medyo dahil nakakil natin preparasyon tayo para sa senior na siyempre 150 dan tira natin na sa may may kailangan na from that ano na boss okay la. Panamin natin dahil na boss at bukol laban na napayinterdara so cash gift na sa aray senior citizen, partner RJ. Gawatan nira natin na opisina partner. Hindi, I advise the president o kanayong lapad laso dapat ulit yan. Siyempre, ang butang para di kasyang kura senior katon reach out programs ng kumiya sa nandarin pamilya na usay mismo opisyales na sa imbaska so dapat proper the authority man kinit sa nagawin, partner RJ. So may payout di mamut la barangay da. Hindi, ayan sa field na sa national evacuation Oo. na siyempre nung bilang tawara bagla na makakarga sa house program lang binagkabungan na partner RJ. Okay. Kanyang ko atupot no wala reward tan tapi napituyo wan taray de isit lawari kumon. Siyempre antam eray senior balag tanakyan balag na tulong panangaro para da saya sikara partner gatontan. Na boss, partner RJ siguro iparandan sa atan so saya na pituyaw tanabwas at saray senior citizen nga makawan tasar opisyalis sa balit lapod ay inimbitan ni Raya may tinay mo lang abunsahe at saya nagawan mo lang programa at pangi-release tayo na saraya so kasgip at centenarian tayo bali na Binmalay katon na buwas inimbitan kintiro na sa aring membro na konselo tayo pero pibaga naman si Mayor, Vice Mayor tan na-interview tamo din ako sa Raya so senior citizen niya makawat na buwas, partner RJ. Ante start na programa tan partner na buwas. 8 o'clock, partner, 8 o'clock. Ay bali-bali eksakto. Ay san siguro
unatadtan tapiano makapituyaw tad sa ratay seniors ditan ya undagop tan syempre era opisyalis very supportive so sangguniang bayan nata na liderato ng mayor partner nalilikas ko labat. Partner kasi siya karuman naman wala man sa komisyon nata walay sakit atendihan ko yung committee hearing sa may resolution na may release na sa may allowance na senior ya 2,000 per month. Sara may arom niya resolution niya magpapabor at sara sa senior citizen. Nasa kini, natalaka po sa walay luncheon meeting me with the staff of the PSWD and sa legal office at probinsya, kay Bagkire Fiscal Officers na Pangasinan, na si Oscar, paano ilay down mira. Tantura may pagprograma, yakirun tayo in provincial government. After which, inibitan na kami sa may consultation na e-vehicle. Yung plano na natin gobernador na Pangasinan, Governor Ramon Romuleco. E-vehicle syempre supantipid enerhiya, gas, papanahon ng mga yan. So, ngayon, kinukonsulta na kayo, partner, parang ganun. Partner, kasi nagiging aktibo ngayon ng senior citizens natin sa Pangasinan. Pards. Oo, partner. Pinapakita natin, partner, na siyempre, kailangan din ng mga pag-aaruga na naibibigay ng ating provincial government tulad ng ginagawa ng ating mga local government sa bawat bayan. Then, doon na ako sige nilitaw ko kung how could I can reach out the other OSCA to help them kung paano ang aking ginagawa sa Bigmalay ay may sisir ko sa kanila ko kaya iiyak ko siguro ng pabor sa ating gobernador kung paano siya makatulong na para ikutin natin ang buong Pangasinan just to know kung ano nangyayari sa bawat bayan sa bayan ng Bigmalay, Pangasinan, partner. Lalawigan ng Pangasinan, partner. Bakit? Wala bang parang certain percent sa pondo ng probinsya para sa senior citizen, partner, na tulad sa bayan at sa barangay? Yan ang ating i-discuss bukas kung how could the government help the OSCA being the local person ng mga bayan on the affairs of the senior citizen. So, ang gusto ko naman, kung ano ang natatamasa ko sa Binmalay, ay dapat matamasa naman ng ibang OSCA sa bawat bayan para maging aktibo ang ating mga OSCA, Partner RJ. Siguro naman, pag nakikita ng provincial government, yung mga effort ninyo, baka siyempre matulungan naman kayo, partner. So, maganda yung ginagawa ninyo na kayo'y nagpupursige na mag-reach out sa ating mga opisyalis ng provincial government. Dahil pag ako naman ang nakaupo, nakikita ko yung effort ng isang sektor, sino ba naman ako na hindi tutulong? Parang ganon, partner. Kasi alam, partner, being the OSCA Hub President of Pangasinan, hindi naman tayo pwede na yung gobernador ang magsasabi ko ano kailangan natin gawin. Dapat tayo ang mag-reach out sa kanila na para masabi natin mga concern ang ating mga inaing ng ating mga senior citizen sa bawat bayan. So, siguro i-lay down ko yung naka-prepare ng mga programa ko dito na isasubmit ko. Then I have all the supports of my OSCA of Pangasinan because nasabi ko sa kanila yung purpose ko na hindi naman tayo ng OSCA lang yung makasarili kundi kung ano man naman tatamasa ng bawat OSCA, i-share nila para ma-enlighten natin ang government sa ating mga plano para sa ating mga senior citizen, partner. Yes, matanong ko lang, partner, dahil curious lang ako. Meron bang before you sa mga naghawak ng ganyang posisyon, wala bang programa ang provincial government para sa mga senior citizen o mayroon din? Alam nyo kasi, partner RJ, tinitingnan ko yung mga nangyari nung nakaraan, medyo hindi ko alam kung may mga nakalay daw na programa because nung nag-meeting kami, we asked wala mang status na over sa amin. Kung may mga programa na dapat namin tuloy. So, I made myself available. Nag-usap kami ni Mayor. Nagpatulong ko sa kanya kung anong gagawin ko doon. So, we plan na itong meeting na ito maganda dahil pinabigyan ako dahil matagal ko silang palaging pinapalap regarding this matter kasi sayang naman yung oras ko bilang presidente ng buong Pangasinan na hindi ka gumagalaw. Dapat ipakita natin na kailangan na mabuhay o kaya
matulungan natin yung ating mga kailangan ng ating mga senior citizen. Oh, so it's only shows na talagang walang ganyang mga programa kasi kung mayroon, tama ka naman na nung inassume mo yung posisyon na yan, sana may na-turnover man lang na mga programa o ito yung suporta ng gobyerno o ito pagpatuloy mo na walang ganon na sinabi naman sa iyo, partner. Oo nga, kasi ito tulad ng isang the purpose of the request is the communications people is seek the enhanced provincial intervention and program support to improve the quality of life of citizens throughout Pangasinan, particularly those who are vulnerable, indigent, and medically at rest. Yes. So itong ginagawa ko ngayon i-relay down natin yung mga kailangang programa na dapat bigyan ng pansin ng ating gobyerno. Yes. Ngayon, kung mayroon man sila, paano namin nalalaman sa OSCA? Without the intervention of the OSCA, hindi naman alam. Kaya dapat gawin namin sila. Kung may programa sila, dapat nalalaman namin para maisabi namin sa lahat ng mga senior citizen sa buong Pangasinan, partner RJ. Sigurado ako, partner, na pag may mga nakikinig sa atin na mga senior citizen ngayon, hindi sa Binmalay, kundi sa buong lalawigan ng Pangasinan, matutuwa sila at magagalak dito sa kanilang napapakinggan na ginagawa mong pagpupursige sa kanilang kapakanan. Although mayroon na sa bayan, mayroon na sa mga national na tulong, siyempre siguro ang kagandaan din yan, kung mayroon din may tutulong ang provincial government sa ating mga senior, di ba, partner? So, sana magtagumpay yung mga balakin dahil ito naman ay sa kabutihan ng mga senior, partner. Kasi partner, ito mga inilitaw ko ng mga programa natin sa buong Pangasinan. For example, what will be the financial assistance from the provincial government, a livelihood and productive aging program, user protection and crisis responses, Citizen Center and active aging facilities, Provincial Federation OSCA support. Ito ating dapat malaman kung ano. Oo, tawag ko ulit, partner. Ang ganda ng mga binabanggit mo na ipaglalaban mo na para sa karapatan ng ating mga senior citizen. Yan, maganda yan. Ito, nagbabalik. Naputol, maganda yung, ayan, mga... sige, ulitin mo. Provincial government, para malalaman natin kung meron na nga silang ginagawang financial assistance, o kaya meron na silang livelihood and productive aging programs, o kaya may protection and crisis in response, o meron na in case itong nangyayaring crisis ngayon, kung may maitutulong ang ating provincial government sa ating mga senior citizen. Kaya ngayon may luncheon meeting kami with the PISCAP and the OSCA officers, and after that mayroon kami inimbita kami sa isang consultation program ng e-vehicle ng Pangasinan. Ayun. So, siguro pag nailay down natin dito, partner, siguro makikita natin yung kasi matagal na itong medyo may hindi magkakaintindihan ang PISCAP at ang OSCA. Yun. Kasi itong PISCAP naman pinipilit, actually it's a private organization. Yes. It's the government. Is only accredited by the government to be the Federation Group of buong Pilipinas. Yes. But nevertheless, kayong supervision dyan partner Ang OSCA, in different towns in Pangasinan, mayroon pang mga iba't ibang asosasyon ng senior dahil sa Binmali lang kasi, libre ang registration nila na 200 sa PISCAP. So, everybody sa Binmalay, membro ng PISCAP. Wala lang ibang asosasyon. Sa iba't ibang lugar, kaya yun ang gusto kong ayusin sa buong Pangasinan. Iikot tayo kung bakit gano'n nangyayari. So that we can lay down, sabihin natin kung natatamasa ng Binmalay. Sa ibang lugar, kung kaya ng mga mayors, di parang isa ngayon ang magiging federasyon sa buong Pangasinan. Yes. Natanong mo rin na rin ba kung sinong pwedeng lapitan din diyan sa mga board member natin na pwedeng siguro mag-sponsor ng isang resolusyon or ordinansa patungkol diyan, partner? Actually, after the courtesy with the governor, then siguro kukunsi kami kaya sa ating mga provincial sangguniang palalawigan tulad ni Vice Governor
Lambino. Yes, oo. Para ang Oscar ngayon ay magiging makikilala sa buong Pangasinan. Ito ang sektor kung saan sila ang tumitingin lahat ng mga affairs ng ating senior citizen. Ito, may reaction dito. Sabi niya, basahin ko lang mabuhay ka daw, partner. Sabi niya dito, dapat sikasuhin mga senior dahil aminin natin na dapat i-enjoy yung kanilang natitirang buhay. Kwanto siguro matak na sugabay ito ni baga na paglabat ya indan iray panangampupo siguro sugabay ito baga partner. O natang partner kasi sa inunutan ko partner, no kaya ng ibang bayan, kaya ng ibang ibang lalawigan. Why not Pangasinan? Ay, Mayaman naman ang Pangasinan, nakikita natin. So, partner. Ang natatamasa ng ibang probinsya tulad ng Batangas, okay. tulad ng ibang bayan, probinsya na nagbibigay ng tulong tuwing Christmas. Aha. For example, in Zambales, they are giving all Zambalians 2,000 during Christmas. Parang bigyan din natin ng parang pag-ayuda naman sa ating mga senior. Especially itong in time of crisis, dapat meron tayong mahihingi na dapat para sa ating mga senior citizen partner. So ibig mong sabihin may mga probinsya na talagang may alam ka na binibigay na tulong sa mga senior. Ganun pala yun. Okay. Kasi tayo naman may mga kilala tayo ng mga dating senior na sa iba't ibang probinsya. Kasi alam mo naman tayo, nung nakulay tayo sa Baguio, maraming tayo nakilala. Tulad isang kaklase ngayon, is now the OSCA head of San Jacinto, si former ABC Councilor Bong Bautista. May mga kilala tayo na iba't ibang lugar. So we will compare. Kaya gusto ko naman na kung ano tatamasa ng ibang bayan ng mga OSCA, tutulungan natin mga kasama nating OSCA, wag yung makasarili. For example, sa Binmalay, medyo very supportive ang ating mayor, so I have to go around with the Pangasinan o sa mga LGU na bigyan namang suporta ang kanilang mga OSCA para, siyempre, paano ka gagalaw kung wala mo suporta naman? Siguro, kung walang gasolina, paano andar ang sakyan? Yes, ito siguro sa pananaw ko naman kaya naman yan ng ating lalawigan, may sapat naman sigurong pundo para dyan. Siguro ang kulang lang yung sa salitang Pangasinan may mansindol. Mong laba tawad tangkan mansindol, partner. Sinirinig ko natin niya rason no akin naugip sa OSCA. Dapat arami OSCA komunisaman ang tatang mandasyon da. Kasi amis na sinirinig ko, partner RJ, inawag ko kinin mayor, santak no sa OSCA, amin talagang mampili ray talagang sarang tunikumon. So nalagay para sir. Pero nung nag-group kami OSCA, marami akong nakita partner ito. It is so, but ayaw ko itago to. Baka political accommodation, parang gano'n. Nandun pa rin. Sabi ko naman, wala namang pawang parang political will ng bawat LGU. Dapat i-appoint nila kung sino yung pwedeng tatayo para ipaglaban ang kailangan ng senior citizen. Ayun. Baka partner, political accommodation, di ba? Yun ang nangyari palagi para partner. Hindi yung talagang magtatrabaho. Partner, wala kaming bylaws. Wala. How could be an organization without bylaws? Ay, nako. Di bale, nandyan na ka na, partner, with your leadership as OSCA President ng Pangasinan. Yan. Sinisimulan mo lang, partner. Gagapuan mo lang. Kanya tuloy-tuloy latan say aray pagbabago say OSCA leadership tana saray mo yung na OSCA say luyag tayon na Pangasinan, partner. So ulit mo may nabuwas partner. Tane medyo guguy ron talay oras lamang. Ito na ipapadating ko natin at sari amin senior citizen rintiro na Binmalay saya paiter na kaskip para sa ilubers at para sa ay sentinaran tayo na buwas at oras alas 8 kapusan the evacuation center ulara dya sa National Commission si Karaso may interesatan niya kaskip na centenarian 150 senior citizen Binmalay. Kahit sa Arom, yung lugar at Pangasinan,
Aya't wala ray amin, intiron Pangasinan at walay kanya-kanyang schedule, yayat kiniraw. At tagay na National Commission nga aya sulabay mi nagawa kumon, yamin lang kumon. Iya pangkailangan na senior citizen at kalandaran DSWD at ialis na lang at National Commission for Senior Citizen. Kasi sa DSWD pare, aliwas na pagking gobyerno tayo, pero ang tuna na asikaso sa pangkailangan, medyo walay deset na pikawan at panag-proseso na panag-alana indigent na sanay senior citizen. Ngota dakol so arapan damat anto dapat itadalan sa amin talagang makasikaso. Okay partner, nga pala oras may Partner, ulit, masantos na mga abiyang kamusan sa aray listeners at sa aray amin niya subscriber tata na ayang programang PM at Binmalay at ayang mas programa ya makapantext kayo, makapendalam kayo ng tura sunod po nantan nyo dyan bahay na Binmalay. Katong transparent, wala nila kailangan sa nyo, open, susayan na isa sumikato na uli, masantos kamusan kami, manunod tilamot na buwas sa kamusan at oras na alas 8 media hanggang alas 9. Partner RJ, salamat sikat at salamat na dami yung didigan, Partner RJ. Okay, saya partner ko Leon Elorde Castro Jr. Makuli-kuli. Oscar Head na Binmalay, Oscar President, daluyag tayon Pangasinan. Nangilyo si Kiran Seniors. Aray walalad katakdanan niya talagan. Pinaglalaban ho ang inyong karapatan. Napulay malami oras sa sayang programa. Programa na PEM, paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Yada Aspeto Technical, Engineer Nexon Dakal. Siyempre sa kaiba tayo pawenesasyon, si partner ko Leon Elorde Castro Jr. Tayo balat sa Mactorion amigo, RJ Jimenez at your service always. Natitilakak na masantos ang mabig oras at balang sinansakay.